So for tonight, I will be sharing to you yung naging post or message ng isang teacher from a certain division here in the Philippines. Kasi marami tayong kakilala from different divisions across the country. Kasi mga nakahalubilo natin sa mga workshops, sa mga national seminars na natin. So marami na tayong naging mga quote-unquote friends or acquaintances with our agency. So, yun, pag-uskwentuhan. Karamihan sa kanila talaga from, my stint with planning service sa central office sa school forms and engineering team. So, doon tayo talaga mas nagkaroon ng mga kakilala, from different divisions of Davao City, of different divisions aside from Davao City. So, mas marami tayong naging friends doon and acquaintances. So, mga nakausap natin sa iba't ibang mga division and regions in the country. So, to begin with, let's share natin yung naging message niya. And then, I'd like to open up for everyone's discussion sa mga makakapanood nito later on. Ano yung opinion nila, if they would agree or disagree sa mga sinabi ni Ma'am. Ni Ma'am, kasi babae siya. Let's not talk about gender, blah blah blah. Basta babae siya. So yun, share natin ngayon. Sana yun. Ayan, okay. So ito yung naging message ni Ma'am. Sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, I will be translating it into Tagalog. Sabi ni Ma'am, hago na kayo sa DepEd sir. Advisor pa ka, observe pa kag klase, pabuhaton pa kag innovation para aning summit, lahi pang action research, coordinator pa ka, wa nakakabalo kung unsay unahon, daghan program, luoy na kaayo ang maestra. Ingnon pa jud ka nga kuno dili mo reklamo kay dako daw sweldong empty. Unya, ang mibunga sa storya utro pod akong sweldo, igo orang manugo. So po kay si Ma'am, so nagpagawa siya sa yahang feelings. So muna ang atong title, yung title ng ating video ngayon is this a rant or a sentiment? So you will be the judge. So sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, I will translate into Tagalog. So sabi ni Ma'am, nakakapagod na daw sa DepEd. Advisor ka pa, mag-o-observe ka pa ng klase, pagagawain, yun ba yung Tagalog nun? Or gagawa ka pa ng innovation para sa summit, and then iba pa yung action research, coordinator ka pa, hindi mo na alam kung ano yung uunahin mo. Napakaraming programa at kawawa na masyado yung ating mga guro. Tapos, sabi niya sa pangalawang part ng message, sasabihan ka pa talaga na hindi ka raw dapat magreklamo kasi malaki daw yung sweldo ng MT. MT is Master Teacher. And then, sabi niya, pagkatapos, yung naglabas naman ng salitang yun, yung nagsabi naman nun, ganun din naman, malaki yung sweldo. Malaki daw yung sweldo yung nagsasabi ng ganun, at wala naman yung ginagawa kundi mag-utos. Yun yung sabi ni Ma'am. Okay. Medyo naalala niyo yung viral video ng teacher? Yung memo. Tawag ito, nung yung teacher na nag-live stream online while pinapagalitan niya yung mga estudyante niya. So, gaya ng sinabi ko sa previous live natin, let's look into it more on the side na frustration na yun ng teacher. Bakit niya na-mention yun? Bakit niya nasabi yung mga ganun? Kumbaga, may halong frustration na yun. Kaya parang full of emotions na yung mga sinabi ni Ma'am at that time sa viral video. So,
siguro itong si ma'am na nag-message din sa atin, nakausap natin kanina, siguro may na-sense na siya, nasa point na siya na parang frustrated na rin siguro siya, no? Na na-sense niya yung parang pagod, yung ano na siya, medyo na feel na niya yung stress, kumbaga, ano, yung sa part na sa dami siguro ng pinapagawa sa kanya. Siguro ito si ma'am, marami talagang ginagawa si ma'am. So I can't really tell. Hindi ko naman tinanong sa kanya yung iba-ibang mga tasks niya, no. But we will talk about siguro the plight of our master teachers, no. Isa-isahin, try natin isa-isahin i-address yung mga sinabi ni ma'am. And then magre-react tayo kung positively or negatively ba yung magiging ano natin sa mga sinabi ni ma'am. Again, I am not stating that I agree 100% with what she's saying, nor do I say that she's wrong. I'm not saying that, okay? Siguro let's be in the middle. Doon tayo sa gitna, tingnan natin kung paano natin mare-resolve yung frustration ni ma'am para matulungan natin si ma'am. So, tingnan muna natin siya sa policy side. Kasi, ganun na eh. Ganun dapat eh. I always tell other teachers na before you try to do something and before accepting anything from the current tasks and roles na function niyo sa school, always look into the policy side first. If meron ba siyang policy basis, meron ba siyang legal basis in DepEd bago niyo ito gawin. Kasi mahirap, pagdating sa huli, may maghuhugas kamay, ikaw yung maiipit. Yun yung mahirap. Ano? Kasi you were just being the labor force in the field. So, look into the positive or negative, the policy as to the implication of the task, positively or negatively. Ano? So, yun muna siguro ang i-consider natin. Bago natin yun, tawag nito, i-function yung supposed task. Anyway, so, let's get into it. So, yung una, ang sinabi ni ma'am, basically, yung summary na sinasabi niya, pagod na nga si ma'am, no? So, first and foremost, sa side ng DepEd, in terms of policy, ang selection and hiring ng master teachers is very strenuous. It's not easy to become a master teacher. In fact, sa elementary department, hindi mo na sa secondary sa elementary department, ang master teachers, kinukwenta yung total number of teaching population sa buong district. So, limited lang yung total number of master teacher na maaaring ma-hire sa isang school kasi based sa total population yun ng buong district, ng teaching force ng buong district. Bago magkakaroon ng vacancy sa master teacher items. So, empty one yun. So, every empty one is actually based on the ratio of the total population between the master teacher and the teaching force from T1 to T3. So, limited lang yung slot ng pagiging master teacher. So, that's how strict it is to become one. So, pahirapan siya. And then, yung mga master teacher natin, dumadaan yun sa, supposedly, according to the guidelines dumadaan yun siya sa strict na screening process. Kasama na doon yung documentation ng maraming mga achievements, reviews, teaching exercises. Tapos meron pa, supposedly meron yung interview Meron dapat yung face-to-face interview between the master teacher and the hiring committee. Kung yung bang document niya would actually manifest in his own personal persona as the person behind those so-called documents. Kasi hindi pwedeng papel lang lahat na walang face-to-face. Supposedly kasi, sa pagkakalam ko meron talaga yan sa dapat na face-to-face interview. Kasi yung trabaho ng master teacher, yung key roles, key responsibilities niya, yung mga KRA niya, napakalaki, napakabigat nun. Kaya nga tinatawag yung mga master teachers natin
under sa DepEd Order number 42, ang mga master teachers natin under the PPST are highly proficient teachers. Ibig sabihin nun, napakataas na nun. T1 to T3 are proficient teachers. Kapag sinabi mong MT, master teacher, highly proficient teachers yun siya. So, that's why yung standards ng pagiging MT is dapat napakataas. Hindi po pwedeng sino-sino lang yung pwedeng magiging MT. You should be qualified in terms of your criteria sa teaching mo, teaching experience mo, teaching accomplishments mo, recognitions mo, and even your educational background. Merong requirement yun na bago ka maging qualified as an applicant for the master teacher position. So, yun yung first, no? So, yung mga teachers na makonsider natin as MT, according sa isang research study which was conducted in 2017 by Makatuno, no? Merong research study noon na sa kanyang research study, only 5% of the applicants daw typically meet the criteria for the selection of an MT. Imagine, 5%. Sa mga applicants lang yun ha, hindi pa yun sa buong population ng kanilang district. Among the applicants of being a master teacher, only 5% lang daw yung nagiging qualified. So, according yun sa kanyang study. Okay? Sa study niya yun. So, kung sadya siguro talagang stricto and by the book yung pag-screen natin sa mga applicants for master teacher position, actually mahirap maging master teacher talaga. Sa application lang, sa process lang ng application, mahirap yun. Hindi yun basta-basta. Kaya nga, not throwing shades against any division or what. Kaya ako medyo nabibigla kapag may naririnig ako na, uy, si ganyan, naging master teacher na. Parang, huh? If that is the best in your school, kung siya yung best sa school niyo to become the master teacher, how about everybody else? Ano sila? Yun yung ano ko eh. Kasi mataas yung respeto ko sa position ng master teacher. Sa totoo lang. Kaya medyo biglang may mag-bell sa utak ko kapag may marinig ako na, huh? How? Yun. No? So, bakit? Bakit rin? Aside from the screening process, may mga roles and responsibilities kasi yung MT na hindi mo maaaring ibigay lang sa kahit sino. Unang-una, MTs are supposedly the people in the school who will coach and mentor. Ulitin ko ha, coach and mentor teachers for them to enhance their content knowledge and pedagogical skills. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, yung mga MT, sila yung magmamold, mag-i-improve, tutulong mag-grow yung ibang teachers from T1 to T3. So kung yung teacher mismo na naging MT, hindi naman pala siya deserving for that particular position, anong i-coach at i-mentor niya? Kung paano maging sip-sip, kaya ka naging MT? Di ba? Yan pa lang eh. Diyan pa lang. Yan na pa lang dapat. Kung ikaw nasa hiring committee ka, you should look into that already. Can this teacher show the competencies to be able to coach and mentor other teachers? Kasi if you can coach and mentor other teachers, it also implies that you are a model teacher for others to follow. Di ba? Yun eh. Yun yung isa sa pinakamabigat na key role and responsibility ng MT. Coaching and mentoring. I.e.,
model teacher ka ng iba. Kasi you cannot coach and mentor unless you have the vast knowledge of teaching strategies and pedagogical skills. Second, being a master teacher, dapat you can create a model for lesson exemplars for others to follow, for others to use. So, yun yung isa sa mga bagay na tinitingnan ko na nagiging isang malaking parang deficiency kapag yung hina-hire natin na MT, hirap din gumawa ng lesson exemplar. Hindi magaling sa classroom management. Hindi rin magaling sa teaching strategies. So kung MT ka, you should assume in yourself, ikaw mismo, you can create models for lesson exemplars, you have good classroom management skills, and you have vast strategies in teaching that you can share to others. Kasi nga, you're a coach and a mentor for T1 to T3. Now, T1 to T3 teachers can also go to you to look for assistance in creating or developing instructional materials or to design innovative teaching strategies or teaching approaches in order to alleviate existing problems of their students. So ikaw mismo, kung hindi mo kaya yun, paano yan? Tapos si ma'am pa, si MT pa yung magkakandak ng classroom observation at magbibigay ng mga constructive feedback sa mga teachers niya, under niya, who are T1 to T3. Si MT3, pwedeng mag-observe kang MT2, si MT2 pwedeng mag-observe kang MT1. Can you see the implications of becoming a master teacher, kung gaano yung kabigat? So, paano mo yun gagawin? Do you manifest these vast requirements? And then lastly, master teachers should act as trainers and facilitators during LAC sessions or inset. Sila dapat yung mga nasa unahan. Sila yung nasa frontline to develop different professional development programs. Para kanino? Para sa T1 to T3. Yung service ng MT, papunta talaga sa mga co-teachers niya. Yun yung isa sa mga napakalaking role ng master teacher. So yung sinasabi ni ma'am, yun yung niya yung frustration niya. Kasi siguro, alam ni ma'am na ito yung mga trabaho ko. Ito yung mga key roles and responsibilities ko. Pero ngayon, nagsabay-sabay na sila. Kaya sinasabi ni ma'am, napapagod na siguro si ma'am, nahihirapan na si ma'am, Kaya napagod na siguro si ma'am sa DepEd. Yun eh. And then, pagdating mo sa RPMS, sa IPCRF, of course, all of those key roles and responsibilities mo, yun din yung magiging MOEs mo. Yung means of verification mo sa performance mo by the end of the school year. Kasi, there is a sense of accountability sa performance ng mga master teachers. And then dapat nakikita natin if na-achieve ba yung mga teaching effectiveness that we mentored to our teachers that should have quantifiable improvements na mapoprovide natin as MOV. Diba? So, as a master teacher, basically you are demonstrating excellent leadership in implementing the K-12 curriculum standards or even new initiatives in order to address the competencies that our students should be able to learn. Ganun kalaki yung trabaho ng MT. Aside from contributing to school programs, learning activities, na ang aim niya is to improve student outcomes.
So basically, yung trabaho ng master teacher, hindi lang sa pagturo niya sa klase niya. Papunta din sa mga kapwa niya guro na under sa kanya. Pero there's one thing na I want to look into. Binanggit ni ma'am. So nasagot na natin yung part na pa-observe din pa daw siya ng klase, no? So, kasi nga, yun yung key role talaga ni ma'am eh. Trabaho yun ng MTA. Yun yung ano niya eh, function niya eh. So, advisor pa raw siya. So, actually, sagutin natin to ha. Actually, ang nakastipulate lang sa mga DepEd policy guidelines, especially under DepEd number 42 is, master teachers should have full load. When we say full load, 360 minutes yung kanyang daily tasks in teacher and student, tawag nito, yung, ano ba tawag dyan? Nakalimutan ko yung term. Yung interaction niya with students and students should have been 360 minutes. That's full load. Wala pong binanggit doon na dapat advisor ang master teacher. Ulitin ko ha. Walang binanggit doon na dapat advisor ang master teacher. Basta full load si ma'am, okay yun, walang problema. Walang policy guideline talaga that specifically stipulates that master teachers should be classroom advisors. Wala pong naka-stipulate na ganon. However, pagdating po sa field, due to the lack of number of teaching positions that could handle the student population, so kaya po napipilitan yung master teacher maging classroom advisor. Kasi nga, yun yung pinakamadaling paraan para ma-handle yung class program. Yung total number of minutes na contact ng bata sa kanyang mga guro. So, because of that, napipilit na maging classroom advisor yung teacher. But, even so, kung maging classroom advisor man din yung teacher, huwag sana natin kalimutan na classroom advisory under DepEd Memorandum 281, if I'm not mistaken, series of 2008 ba yun? Na nabanggit doon that classroom advisory and coordinatorships are equivalent to one teaching load. And then kahit po, try nyo po sa electronic school from 7 natin, pag chinek nyo po yung item na nakalagay po doon po na master, that you are a classroom advisor, automatic po magkakaroon yun ng 60 minutes yung araw na yon. So that's equivalent to 300 minutes by the end of the week. So ibig sabihin po, mina-minus yun sa 360 yung classroom advisory load mo. So yung full contact mo with your students should only be 300 minutes. And of course, there will be a different scenario if you are in the lower grade, under the key stage 1. Kung nasa key stage 1 po kayo, that is kindergarten to grade 3, kung classroom advisor po kayo doon, kasi teach all kayo, malamang sa malamang, overload kayo. Especially when you're in grade 3. Kasi yung grade 3, teach all yun, 8 learning areas, plus advisory pa talaga, automatic 420 yan. Yes, 420 po agad yung grade 3 na advisor. I know. Bakit po? Advisor ako ng grade 3. Nung unang pasok ko po sa DepEd, grade 3 advisor ako. Kaya doon ko po na-realize, bukata, ako po yan, Teach all ka morning to afternoon. Okay? Ito yun. Ito ha. So, teacher ka, morning to afternoon, all learning areas, gagawan mo yan ng lesson plan. Tapos, advisor ka pa. After that, kasi alive teacher ako, nagtuturo pa ako ng alive classes. So, hindi talaga, mahirap siya. Kaya, hindi basta-basta po yung yung loading kapag sa lower grade level ka, key stage 1 ka. Sila yung madalas nagiging overload. No? Automatic yan, madalas nagiging overload yan. Now, second, kaya nga, na-mention natin ha, yung advisory for master teachers, wala pong specific guidelines that stipulates na dapat na yung master teachers should be classroom advisors. Wala po ako nababasa na national guidelines for that.
Ewan ko lang po sa mga local advisories ng inyong mga divisions. And that's another topic. Hindi ko na papasukan 'yon kasi discussion 'yun ng school division superintendent ninyo eh. So, wala na ako doon. Next na binanggit ni ma'am is pabuhaton pakag. Okay. So in our division, meron din kaming MT Summit. The MT Summit is a showcase of innovations that are being conducted in your classrooms. So, am I pro or against it? Well, hindi naman ako MT, so I cannot comment on it. Kung kaya ng MT na i-showcase yung innovation na ginawa niya sa classroom, then why not? But, I would go into the action research na lang. And mention din niya iba pa raw yung action research. I would go into the action research na lang. Why? The reason for that is, kapag po na-document ko yung innovation ko, and then gagawin ko siyang action research paper, and then ipapasa ko sa division's office for a proposal that could be endorsed in the regional office, at least po yun, may chance magkaroon ng basic na masama sa program ng BERF, yung Basic Education Research Fund. With BERF kasi, yung expenses mo, kung makuha ka man, kung yung expenses mo in the conduct or implementation of your action research, which was an innovation on your part, in order to address a certain research question or research problem in your classroom, kasi classroom-based ka lang, kung classroom lang talaga yung target mo, may mga materials ka kasi na bibilhin eh. So, gagastos ka. Bili ka ng mga Manila paper, coupon band, ink, o yun, pentel pen, etc. Yung mga IMs mo. So, pwede mo yung i-document, taguan mo yung mga resibo, pwede yun siyang maging reimbursement pagdating ng panahong ma-consider ka under sa BERF. So at least, magkakaroon ka pa ng recognition kasi you conducted an action research. Region pa talaga yung recognition mo kasi nga BERF siya, Basic Education Research Fund is only hosted from the regional office. Magkakaroon ka pa ng reimbursement. Sa pagkakaalam ko, it's 30,000 yata. Or 15, I'm not sure, okay? The actual amount, I'm not sure. But more or less, you can say, marirefund yung nagastos mo, di ba? And a research paper can be used in your application for promotion. So kung i-adapt pa yun ng ibang school, di mas maganda. Another credit na naman yun sa'yo. So, author ka na, may innovation paper ka pa, may action paper ka na, research paper ka na, i-adapt pa yun ng ibang school, so, ikaw pa yung magiging proponent, trainer ka nila. Oh! Di ba? Yun yung kaganda ng action research. So, I will not comment on the innovation for the summit, but, I will endorse na, or I will, what they call this, I will suggest rather, na doon ka na lang sa action research. So, coordinator pa daw si ma'am. Sabi niya, coordinator pa siya. Well, the coordinatorships, tinanggal na yung mga administrative load sa mga teachers. But it doesn't mean na yung mga coordinatorships ni ma'am, mawawala din. Kasi may mga coordinatorships that cannot be absolved from the teachers. We cannot do away with it. Una, yung mga learning area coordinatorships. So, hindi mo po pwedeng ibigay mo yun sa mga non-teaching. Ano, yung AO nyo, magiging science coordinator. Di ba? Imagine niyo rin. Sige nga, anong magiging tulong ng AO na hindi graduate sa teaching? Tapos, magiging coordinator siya ng science. Sige nga, anong tutulong niya sa inyo? Tagagawa ng report, and then yun lang. And then after that, wala na. Hindi yun yung function ng coordinator. Yung coordinator din kasi gagawa ng program. Mag-endorse ng programa. Or innovation again. That can be used to
to address the least learned competencies in a particular learning area. So, yun. So, there are certain teaching loads or ancillary workloads for coordinatorships na hindi po pwedeng tanggalin kay ma'am. Secondly, sa DepEd Order number 2, remember, i-highlight po natin to, remember, wala pong binanggit na mga list of ancillary tasks na tinanggal na sa mga guro. Walang listahan. Okay? Walang binigay ang central office. So, we cannot just immediately pinpoint na, ito ancillary to para kay ma'am. Ito ancillary to para tanggalin. Wala pong ganun. Walang binigay ang central office. Under pa rin yun siya sa discretion ng school head to identify what are ancillary tasks that are non-teaching and what are tasks that are teaching. So, yun. So, isa yun sa mga weakness ng DepEd Order number 2. And then, marami na daw program, kawawa na yung mga teachers. Okay. So, yeah, marami talagang program ang DepEd. Okay, that's true. Yung programa kasi ng DepEd, since how many years kasi siyang umikot And then, hinayaan din kasi ng mga nasa field. Wala naman din nagsabi na hindi maganda. Di ba? Kasi after a program is initiated, meron dapat siyang M&E. Yung M&E, yung monitoring and evaluation, should be conducted sa field. Kasi yung field yung nagpapatakbo ng programa. So when the M&E functions appropriately and responsibly, we can create a draft, a policy draft, that we can endorse to the regional office to provide an accurate feedback. What are the good qualities? What are the cons siguro ng programa that we can improve? So, kung meron ganun, mabibigay natin yung sa central office yung regional office ang magbibigay nun sa central office, siguro baka nagkaroon pa ng improvement sa programa, na bago yung programa, natanggal yung programa, or ma-improve siya, or mapalitan siya. Ang problem kasi, walang ganun. Kaya ang nangyayari, nadadagdagan yun yung programa. Kasi yung teacher din kasi, ayaw din kasi magsalita. And yun kapag sinasabi mo magsalita ka, yun din, ayaw, huwag na lang, ayaw kasi pag-initan. Takot din. Kasi takot, hindi ba promote? Di ba? Yun. So, yun yung isa sa problema. So, yes, it's true, maraming programa ang DepEd, but all of the programs of DepEd, in all due fairness, maraming programa ang DepEd, maganda naman talaga. Yung objective niya, yung rationale niya, maganda. Pag-implement kasi sa baba, nahihirapan na. Example, Catch-up Friday. Maganda yung objective. Pero hindi masyadong na-anticipate. Kasi parang minadali. Yun. Kaya nagkaroon na maraming problema. Na-issue pa yung teacher na nagpabayad sa mga estudyante niya for the instructional materials na ginamit niya, yung mga activity sheets. Kung wala na pala talagang budget ang school sa MOOE, saan kukuha ng activity sheet yung teacher? Sa bulsa niya. Ganun ba? Wala naman yung teacher parati. Kuot bulsa. Parati na lang. Hindi malaki yung sweldo ng guro. Uulitin ko. Teachers are criminally underpaid. Adjective, criminally underpaid. Why do I say that? Napakalaking kinikita ng ibang tao that are of lesser importance in terms of the economical progress of our country, and yet our teachers are paid less. Mapalya na lahat ng ahensya. Palyahin nyo ang DepEd. Tingnan nyo, ano mangyayari? Ano mangyayari sa isang bansa kung palyado yung edukasyon na sektor niya? So that's why I say teachers are criminally underpaid.
So tapos ang mangyayari, yung teacher pa rin ang kukuha sa pera niya, galing sa sweldo niya, yun pa rin yung gagamitin niya pagpagawa ng activity sheets. Kawawa yung teacher. Ngayon, nagpaamot yung teacher, nagpaabono sa mga bata, o bayad kayo na lang magbayad. 60 pesos yata yun, di ba? Tama ba? 60 pesos yung ginamit eh. 60 pesos. O, para sa mga activity sheets ninyo, para sa mga handbooks nyo, etc. etc. That will be used for Catch-up Friday. Bakit? Para saan ba yun? Sana gumawa kayo ng accountability, pinakwenta nyo kung yung 60 pesos ba, may profit ba si ma'am. So before nyo husgahan si ma'am sa 60 pesos niya, kinwenta nyo ba yung 60 pesos kung saan ba talaga napunta? Baka pala, yun yung talaga yung gastos na pag sa printing. Alam nyo, magkano pa printing ngayon? Yung panahon natin, yung photocopy, piso, 50 sentimo. Ngayon, yung photocopy ngayon, long bond paper, 250, 3 pesos. Alam nyo ba yan? O kung 10 pages, ilan na yun? 30 pesos. Saan kayo makakahanap na activity sheet na 10 pages lang? Sige nga. Walang activity sheet na 10 pages lang. Yung module nga na pinamigay ng DepEd during the pandemic, ilang pages yun? 20. O, sige nga. 20 pages. Times mo sa 3 pesos. Magkano? 60? Justifiable yun. Ang ayaw lang talaga ng parent noon kasi sila yung gumastos. Eh, sino nga yung sinasuggest nyo maggasto? Yung teacher. Eh, wala lang ang pera yung principal. Ubos na yung pera para sa MOE. Binayad na sa kuryente, tubig, internet. Kuryente, tubig lang, sabihin ko sa inyo. Ako nasa office ako. Central School kami. Ang laki ng bill ng kuryente, tubig. Ang laki. Siyempre, yung teacher nagtuturo, naka-TV. Kasi nga, integration of technology. So yun, nag-TV yung teacher. Yung electric fan, ilang electric fan sa loob ng classroom? Tingin nyo kung dalawang electric fan yan, dalawa lang, left and right lang, yung mga anak nyo, hindi magkakapulmonya, ganito kainit na panahon. So imagine, bilangin nyo ilang classroom meron sa isang school. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung bill ng kuryente ng school. Ikumpara nyo yun sa MOE. Ang liit. Ang laki ng kain ng kuryente, tubig, tsaka internet. Para lang sa MOE. Kaya hirap din yung mga principal. Huwag nyo ipitin yung mga principal. Wala na rin talagang pera yung school. Kaya pag sinabi ng principal, wala na tayong masuporta para dyan pag wala ng budget. Totoo yun. Hindi yun nagpapakuripot yung principal. Wala na talaga. Kaya yung teacher, resourceful, humahanap ng paraan. Ano kaya gawin ko para makabigay ako ng activity sheets? Wala na akong pera. Baon din ako sa loan. Kaya, humingi ng tulong yung teacher sa estudyante pinaabono. Kawawa yung teacher parati. Tapos ngayon, itutulfo nyo. Ay, naku. May mga magulang din kasi na walang hiya. Excuse me, ha? May mga magulang din kasi walang hiya. Ang tingin kasi nila, kesyo, pinaaral nila sa public school yung mga anak nila, wala na silang babayaran, wala na silang gagastusin. Yun din eh. Hindi Yung ibang magulang, excuse me sa iba, ginagawa nilang baggage counter yung mga classroom. Yung baggage nila, yung anak nila. Pinapaaral yung mga anak nila kasi ayaw nila bantayan sa bahay. O kahit, paano ko nasabi yun? Kasi kahit walang ginagawang effort yung mga anak nila sa classroom, hindi naman affected yung magulang. Kaya ko sinasabi na ginagawa nilang baggage counter yung mga teachers, yung mga schools. Yung baggage nila, yung mga anak nila. Parang ginawang child care or child center yung mga classrooms, yung mga schools. Hindi naman talaga nila intention yata na pag-aralan yung mga anak nila eh. Yung sa kanila lang, makaalis ng bahay yung anak nila. Kasi, kapag kinukontak na magulang, call, manong, manay, yung anak nyo ganito, kailangan tulungan, lalo sa pag-releasing ng cards. Hirap yung anak mo dito sa math. Wala lang sa magulang. Lagi, bigyan sa hawla ng math. Walang effort, walang initiative.
Ako, nagpapasalamat ako sa magulang ko. Especially sa nanay ko. Kasi, when I was young, during my developmental stages, sa elementary, hindi ako pinabayaan ng nanay ko. After ko sa school, pagdating ko ng bahay, she inculcated sa akin talaga na may assignment ka, saan ka nahirapan na subject, tinuturuan ako ng nanay ko. Kaya yung foundation ko sa elementary maganda. Kaya nung nag-grade 5 ako, grade 6 ako, when my younger brother, yung sunod sa akin, nag-aral na, kahit hindi na ako masyado tinutukan ng nanay ko kasi nakatutok na siya dun sa kapatid ko, yung attitude ko sa pag-aaral nandun na. Kasi maganda na yung foundation ko. Kaya nung nag-high school ako, kahit hindi na ako nag-aaral nag-study sa class sa bahay, na-develop ko yung makinig lang ng mabuti sa guro, tindihin lang yung sinasabi ng guro, hopefully, maintindihan ko na, alam ko na yung topic, yung ganun. Salamat ako, yung nanay ko talaga ganun. Yung ibang karamihan sa nanay ngayon, ilang classroom na yung naturuan ko, hindi ganun. May nanay pa ako na-encounter na sinabi talaga niya, sa Bisaya, ganito sinabi ng nanay, ako gani sir, wala mang gani ko katiwa sa eskwela, o ako na unsa. O, ganun. O saan ka makakahanap ng ganun na magulang? Sige nga. So let's not put all of the blame sa teachers. Kasi they are trying to do what they can sa loob ng classroom. So, chill kayo sa mga guro. And then lastly, ang sinabi ni ma'am dito wala daw karapatan yung mga MT na magreklamo ka sa malaki daw yung sweldo. Well, ma'am, sinabi ko sa kanya kanina, may kalakihan din naman talaga yung sweldo ng mga MT. And then, kahit pasabihin natin yung mga nagsabi sa inyo ng gano'n, malaki din yung sweldo, iba naman kasi yung rule niya. Pasabihin natin, yung principal mo nagsabi niyan, salary grade 19 yung principal. Sabihin natin, P1. Salary grade 19 siya, ikaw MT1, salary grade 18 ka. Yung salary grade yung dalawa, isang level lang namang. So, iba rin naman kasi yung KRA ng mga principal. Sila, nag-teaching sila, wala silang bakasyon, tandaan nyo yan. O kayo, binigyan na kayo ni BP Sec, Inday Sara ng 1 month vacation talaga, binalik na yun sa inyo. Sa mga panahon yan, tingin nyo, sinong nasa class, nasa school? Yung principal, yung mga non-teaching. Kami! Wala kaming bakasyon, naka-duty kami. So yung one salary grade ahead lang yung principal sa inyo, pero sila on duty, kayo wala. Malaki din talaga yung sweldo nyo. Malaki yung sweldo ng MT kasi nga, malaki yung mga key roles and responsibilities nyo. Yung mga KRA ninyo, mabibigat. Yun yung dahilan ko kung bakit malaki yung sweldo nyo. Parang tiningnan doon, originally na, i-align natin yung effort ninyo sa sweldo ninyo, parang ganon. Kaya yung ganon. Siguro, I don't agree na ipamukha yun sa inyo. Sabihin sila, naku kay kagsweldo, hindi kayo reklamo. I don't agree with that. Kasi kung ganon, may karapatan palang magreklamo yung mga maliliit ng sweldo, tapos malaki yung trabaho. So, may karapatan ako magreklamo, maliit yung sweldo ko malaki yung trabaho ko Ganun ba yun? So, it does not follow. The attitude of actually voicing that out, hindi maganda. Doon ako disagree. But on the reality of what she said or what he said to you, totoo naman. Pero yun nga, sinimulan natin tong video natin ngayon, yung broadcast natin, to the fact na ano yung key roles and responsibilities ng mga MT. With all due fairness din sa mga nagkikriticize sa kanila. So, yung critic ko lang talaga always is, walang problema kung sino man na maging MT for as long as i-follow natin yung screening criteria talaga kasi mataas yung respeto ko sa posisyon ng MT. So, make sure na deserving ka sa posisyon na yan. Kasi kung hindi mo kayang mag-coach, mag-mentor sa kapwa mo guro, hindi ka talaga dapat naging MT in the first place. Yan yun. Yan yung unang-una. Kasi an MT should be a model teacher. Kung paano niya i-deliver yung
teaching strategies niya. Kailangan may matutunan sa'yo yung ibang teachers. Yun. So, kung wala silang matututunan sa inyo, dapat hindi ka naging empty. Dapat hindi ikaw ang nandyan. Kahit pa qualified ka sa papel, hindi ka naman qualified when it terms to the criterias. Wrong grammar. Criteria is already plural. So, criteria. Criterion is singular. Okay. So, yun. So, yun yung ano natin ngayon for tonight. Ano? So, siguro bawas-bawasan lang natin yung ano, yung pag-criticize. Kasi, I've always said, sa dinami-dami ng mga programs na initiate ko po sa school namin, on my end, I do not initiate a program and ask people to work with me unless I do at least 50% of that program. So, dapat ako yung mas malaki yung trabaho. Hindi pa pwede na parang bigay ko na lang, i-delegate ko sa kanila yung total or yung kabuang trabaho ng anumang programa or innovation na gusto kong i-implement. I will always do half of the task to make the program successful. So, dapat, ganun din siguro dapat yung iba. Yung mga heads natin, yung mga nasa upper echelon ng ating hierarchy sa schools. So, let us not be the first people to delegate everything sa mga teachers natin. Dapat, at least, for every key role na, or program, na talaga namang nasa atin talaga nakapako, at least 50% of that, tayo yung tumatrabaho. The rest of it, pwede natin ipa-delegate sa iba. In the context of magpapatulong tayo. Kasi hindi naman talaga kaya na lahat gawin natin. Ganon. Ganon lang po. So, I hope you've learned something new from our mini interaction for tonight or mini broadcast for tonight. So, again, I urge everyone, open naman po yung Facebook mo. You can send me a message. I will try to respond. Depende sa mga messages ninyo. You can share videos na you think are relevant to our agency. Mga hinaing din ninyo or sentiments. Kung gusto nyo mag-rant, okay lang din. Makikinig ako. But, yun nga lang. I will still ask you na baka pwede kung gawing content para ma-share din natin sa iba. Baka yung iba pa lang, they also feel the same way. Or they also have the same sentiment with you. Ano? Tapos, malabas natin ba? Kasi alam nyo, sometimes voicing it out makes us feel better. Para yung may makikinig sa atin. So, I think that would be it for tonight. And kung meron pa kayong mga ibang messages, katanungan, PM lang. Pwede naman eh. Hindi naman yung bawal. You can also send me a comment sa mga videos na nakapublish natin dito sa Facebook and sa YouTube natin. Only asking to support my channels. So, ito po yung channel ko sa Facebook. This is Integrated School Forms. You can search it out. Yan po yung ating channel name. This is my Instagram account. And then below that is my website for our Facebook page, which is eduknasyon.blogspot.com. And then yung TikTok po natin, ISF Media. Hindi pa ako nakaka-publish ng mga new videos sa ISF Media. And then, hindi ko pala na-publish dito yung YouTube account ko, ano? So, yung YouTube account ko rin po, always, naka-upload din po yung ating mga videos na ina-upload dito. Nire-publish ko po sa ating YouTube account. Integrated School Forms, same lang din po. Yung ato ng Facebook page natin dito, Integrated School Forms, pero yung kanyang account name sa YouTube is ISF Media. Yan po yung ginagamit natin na channel name sa YouTube. So, I don't have my personal na YouTube page talaga na ako yung nakikita nyo doon. And then yung sa ISF kasi, meron tayong mga co-admins who facilitate my page para sa mga concerns din ng ibang mga kakilala natin. Especially with our distributed templates and automated Excel files na available po sa ating website sa blogspot.com. So, that will be it. Thank you very much for joining me tonight. I'm hopefully siguro baka mga Saturday or Sunday mag-live ako ulit. Depende kung gaano karami yung mga messages na ma-receive natin. And
I will always be here for you sa Facebook Meta natin to address all of your concerns and of course, enjoy being part of your nightlife dito through our broadcasting, live broadcast sa ating Facebook Meta. So this is our Weds of ISF Media. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.